Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? At tayo po ay magbibigay ng opinion at reaction dito po sa latest survey na inilabas ng Publicus Asia na pinamagatang 2022 Pahayag End of the Year. Survey period November 25 to 30, 2022 with the base of 1,500. So, ito po yung sa 5 top government officials, yung approval and trust ratings nila. So, nandiyan po si Pangulong Bongbong Marcos Jr., si BP Sara Duterte, si Senate President Juan Miguel Zubiri, si House Speaker of the House Martin Romualdez at si Chief Justice Alexander Gesmundo, no? So dito po pinakita rin nila sa kanilang result na yung approval ng third quarter. So, kino-compare nila dito sa latest na fourth quarter of the year. So, end of the year na yan. Ang pinakamataas po na nakuha na approval rating among the top 5 government officials nitong last quarter or the fourth quarter of the year ay walang iba kundi si BP Sara Duterte, no? With a staggering percentage of 68%. Yan po, marami po ang nag-a-approve kay BP Sara Duterte. Si Pangulong Marcos ay nasa 64 ang approval niya nitong last quarter. So pareho po silang dalawa na umangat ng 2% nung last quarter o yung third. Pareho po silang umangat ng 2% from the previous survey na third quarter. So, approval po ni Pangulong Bongbong Marcos ay 62 nung third quarter. Naging 64 nitong fourth quarter, no? Si Sara naman, from 66 to 68. Pero, ito po ang nakakabigla. The next 3 top government officials, gumanon po sila, no? Yung approval rating nila, tingnan nyo po si Mig Zubiri, nung third quarter, 50. Itong fourth quarter, 49%. Wala na sa kalahati yung approval niya. Kay Martin Romualdez, from 46 to 44. Sa ating Chief Justice na si Gesmundo, 43, naging 38. Di po ba? So, bagsak itong tatlo. Senate President, Speaker of the House, and Gesmundo. Pero si Pangulong Bongbong, no? Nasa 64 pa, nasa 60 pa. Okay pa yan. At si Sara. Yung mga DDS po dyan, mga kababayan, baka gagawa na naman sila ng issue. Yung mga peking DDS, no, ang tingin pa rin nila na dapat ang naging presidente ay si BP Sara Duterte. Remember, kung ano po yung sinabi ni BP Sara Duterte. Talagang wala siyang balak tumakbong presidenteng noon. Kayo lang naman dyan na mga DDS kuno ang nagtutulak. At mas pinili niya maging BP ni Pangulong Marcos because of their harmonious relationship. Maganda po ang tandem nila. Hindi po sila nagkokontrahan. At ginagawa pong caretaker ng bansa ang BP Sara Duterte pag lumalabas po ng bansa ang Pangulong Marcos. That's yung trust. Nandoon yung trust. Di po ba? Ngayon, sana, kung gusto nyo talaga maging presidente si BP Sara Duterte, ipatakbuhin natin siya ng 2028. Di po ba? Kaya wag nyo na pong i-issue na mas mataas pa yung approval niya, saka trust rating niya. Ganun po talaga, no? Kasi yung personality po ni BP Sara, madali siyang lapitan. Kalug siya. At pinaglalaban niya ang prinsipyo niya. Ibang-iba po ang karakter nila. Pero ang tandaan ninyo, these two, no, magkasundo niyan. Huwag nyo nang pag-awayin, no? Tanggapin na lang natin ang katotohanan that nagkaroon tayo ng presidente at vice-presidente na very harmonious. Huwag nyo nang i-issue. Ito lang ang tanging masasabi ko, no? Ito pong inyong Senate President, bagsak ang kanyang approval and trust rating. Kailangan bang bawasan ng pondo? Di ba? Senator Risa Hontiveros, nagtatanong lang. So, ibig sabihin, yung approval and trust rating ninyo ay bagsak, poor performance. Ayan ang sabi mo. Pag poor performance, dapat bawasan ng pondo. Wala eh. Kasi ang ginagawa nyo lang dyan, puro karamihan sa inyo, grandstanding. Di po ba? Puro na lang kayo Senate inquiry, hearing. Walang nakikitang magandang ano sa inyong tao. Kayo minsan nag-aaway. Meron pa dyan nag-grandstanding. Akala mo show niya yan. Kaya yan, nag-reflect tuloy kay Mig Zubiri. Ang approval niya wala sa kalahati. Ang trust rating niya 36. Di po ba? O, yan ang masakit. Paano nyo paaangatin yan? O, Mr. President, o, kailangan bang bawasan ang pondo niyan? Senate na yan? Di po ba? Sa next budget, kasi aprobado na yung 2023. Bawasan nyo. Ibigay nyo sa mga kasundaluhan. Kasi mas nagtatrabaho pa ang mga sundalo kaysa mga ito. Puro na lang kayo hearing, puro pa grandstanding. Nagpapasa kayo ng batas. Mga mungkahin yung batas, eh wala namang katuturan. Di po ba? Kayo po mga kababayan, siguro nakita nyo naman yung ibang senador dyan. Di po ba? O, at least, pagandahin nyo yan, paangatin nyo sa Senate. Wala akong problema dito sa ating Pangulo at BP. Hindi ko i-issue yan, maski na mababa si Bongbong dito, bumagsak ng 1% yung trust rating niya, umangat si Mayora. Ganun po talaga. Marami po ang mga, sabi nilang mga Marcos supporter kami, pero ganito. Nasisira eh. May demolition job eh. Hindi natin alam kung sino yung mga nasa demolition job. Sabi ng iba, yung mga daw fake DDS. Yung mga dayok-dok dilawan supporter. Sinisira si Pangulong Bongbong para daw i-impeach siya at iuupo si Sara. Sa palagay nyo ba papayag si BP Sara dyan sa ginagawa ninyo? Hindi po kayo totoong DDS. Destabilizer kayo. Kasama kayo sa mga grupong destructive. No? Kayo po mga kababayan. At sa mga dilawan, nang naking magpiesta, kahit na anong gawin yung paninira, iris wariris para sa akin. Hindi kami apektado dyan. Puro lang kayo ngaw-ngaw. Kayo po mga kababayan, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And I hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.